Nag-ano kasi ako guys kasi malapit na yung birthday ng aking stepdaughter. While my boss is doing the painting. It's about time na. What is that? Natapos na guys ang hallway. Hello guys! Good morning! Good morning, Coco! Good morning! Good morning! Good morning! Ano na, kakatapos lang niyang kumain. Ano na dito guys? Almost 9. Wait, ano natin tong TV, mute natin kunti. Hindi ko naman alam to, eh. Nasaan na ba? Mute ko konti. Kadali. So, si Francie, nasa kindergarten na. Si Francis, kakatapos ng kumain. Or sa holiday pa. So, ang dalawang kids, andito pa. Si Ella, si Vanessa, sa kwarto pa nila. Tsaka, ang hallway namin, update. Pero wala naman itong nangyari kahapon. So, ito na. Wala na yun doon yung lagaya namin ng mga jackets, guys. Tinanggal na ni Frank. At today, magpipaint siya. Pipaint siya today. Anders Frank from the bank. He deposited something in the bank. For the bank! Nagpupo! And Francis is koan, guys. Pa-relax lang siya dyan. Pinapanood ko siya ng nursery rhymes para malingaw siya ba. Pinapanood ko kasi pag para makagawa-gawa ako ng mga gawaing bahay. Ang aga ko diniligan yung mga plants ba. Yung monstera ko pala guys, oh, here. Tereng! Hello monstera plant! Bibilan ko yan siya. Nag-ano kami, oh, naglagay ang ano-ano talaga ang mga gamit sa bahay kasi si Franco, bumili siya ng bagong TV guys. Parang dato ni si Franco, eh. Yan. Hindi ko pa nakita yung stand bitaw guys. At hindi pa din kami nakabalik sa Ubitong plant. Mga shop na pinuntahan namin na ang daming plants kasi ang COVID, nagre-raise na naman yung cases guys. So, as much as possible, sabi ng dito, stay at home. Yun. So, hindi muna kami labas-labas muna. Atin munang i-listen yung paglabas-labas natin. And then, ang gagawin ko today is same as usual. Maglilinis ng bahay. And so on. Luto. Atiman sa mga sakop. And maglo-laundry ako ngayon sa mga damit ni Francine at Francis. At ihahang ko siya sa basement. And then, ang kwarto, lilinisin. Ang kalat-kalat talaga dahil nga sa nag-renovate si Frank sa hallway ba. And then, meron akong mga dito guys, pakita ko sa inyo ha. Diba gumagawa ako ng food ni Francis. So, bumili ako ng ganito guys, oh. Saan ko man kayo ilagay? Oy, kasi yung ating tripod na ginagamit, very small. Binili ko siya guys. Siya guys ba, kasi pag nagta-travel ka or umaalis kami ng bahay, diba, kailangan na mag-lunch ang bata. And since homemade yung mga pagkain nila, mga mommy made ko talaga. Ayan, lagay ko kayo dyan. Uy, hindi siya mag-stand. Wait. Ayan. Wait, pastilan, paita, Dolores. Ayan. Ayan. Ano ba? Ayan. So, ito, oh. Para siyang guys, sa oven ko pa din nabili. Napkat. Putol man ako, eh. Wait. Switch on ko yung light. And then, ito guys ba, nung sa buntis talaga ako, nung sa Francine talaga, hindi ako gumagamit ng ganito. Pero ngayon, na-discover talaga. Ito siya guys, oh, para na siyang jar. Where, kung saan mo makikip yung ba. Ayan. Ayan. Kanya lang siya. Tapos, malalagyan mo siya dito ng name ng, lalagyan mo siya dyan. Focus pa. Gusto ko i-try yung focus na yan. Pero hindi ata ako marunong, eh. I put that in mute. Bakit ito? Nagka-quiet ang TV. Ayan. Ganito siya. Nag-ano ako ba?
Very ano ako sa camera. Ayan. Meron akong 180 ata to. Ay, 240 ml ata to. Ito yung 240 ml. Lagayan ng mga food storage, guys. Yung mga gagawin kong carrots, mga mami-made na food. Lalagay ko siya dyan. So, good for 2 days na ng pagkain. Kasi up to 48 hours. At ito yung 180 ml. Kasi good. Kasi pag ano, pag nagluluto ako, gumagawa ako ng apple puree din, guys. Para pang dessert ko nung high. Pero, inuubos din ni Francine yung tira. Gustong-gusto ni Francine yung ano. Giniget use ko talaga yung camera. Ito maliit. Ayan. Ito naman yung 180 ml. So, gagamitin natin yan. And this one, guys. Kailangan ko siyang bilhin. Ay, kailangan ko pa siyang ano. Ano to siya? Yung mga coats ba. Na-order ko din to sa Amazon. Ilalagay ko siya sa kitchen, guys. What do you think? Saan ko kaya to banda ilalagay, no? Para siyang coats. Look. Meron siya dyang pizza, pasta, and vino. Iwan ko, eh. And then isa, ito. This kitchen is for dancing. Cute, no? Ipi-frame ko pa. I'm sorry for what I said when I was hungry. Ayan. Ayan. And then this one. Bon appetit. So, ilalagay ko siya either black na frame or white. Lagay natin sa kitchen para ma-inspire tayo. Yeah, para ma-inspire tayo sa kitchen. Si Frank kailangan umalis. Kailangan niyang pumunta sa Einwohner, whatever. May kukunin siyang requirements dun, guys, sa kanyang trabaho. Ayan. So, gagamitin ko nga ito ngayon. Or, dumating yung mga order natin ba. And then, mayroon ako ditong ano, guys. Oh, ang cute niya. Na-order ko sa H&M ba kasi nag-order ako ng mga damit ni Francine kasi found out konti lang ng jeans niya. Ayan, ang cute. 2 to 4 years old to pero parang ang laki ni Francine. Pero okay lang yan, matubuan para hindi tayo pabili-bili lagi. Naka-sale lang to siya, guys. Ayan, ang cute. Binilhan ko siya kasi mga ano nga niya sa kindergarten ba kailangan niya ng madaming damit tapos naglalaba ako once a week lang sa mga damit ng everybody. So yun, ang cute nito, guys. Plano kong mag-order ulit ng dalawa. Ayan, kikita nyo. Plano kong mag-order ulit ng dalawa nito para kang Ella at kang Vanessa para pang New Year ba, no? Pa-circle kasi gusto ni Francine yung mga princess, guys. Lately, yun yung mga gusto niya. Natutuwa ako kasi lady talaga ba? Kasi last time lagi ka hilig niya mga balls. And look at that. This is cute. Cute yan, no? T-shirt na white. Para to sa akin. Weekend Dreamer. Ayan. Cute niya. Pero hindi pa yan natin masusuot. Naka-sale kasi siya. Kaya binili ko na, guys. And then, meron tayong ito. Wala. Pag bumibili ako sa H&M, guys, mga sale talaga para makamura. I think na hindi ito magkasya sa akin. Extra small siya. Sabi ditong glowing. Ayan. Ito lang natira extra small. Kung hindi siya magkasya sa akin, bigay ko kang Ella. Or ang kang Vanessa. Kung hindi siya magkasya. Ito naman yung wala kasi akong panlamig na mga damit, guys. Kaya bumili ako. And since meron na tayong closet na hanggang ngayon hindi ko pa na ano. Ayan, gusto ko to. Ayan, mga panglamig ba, guys. And then, we have another ano to? Uy. Dress ata to. Pero, ano to? Nag-ano kasi ako. Hindi ko na lang to pakita, guys. Dress to. Then, kasi nag-aano ako, na umiiyak. Sungog na po sa duha si Francis. Isungog sa duha, guys. Nag-ano kasi ako, guys, kasi
malapit na yung birthday ng aking stepdaughter. Tapos nagagather ako ng i-gift. So I think ang bibigyan ko siya ng mga dress na mga ano guys ba. Kasi wala siyang masyadong dress. And you know naman at that age, gustong gusto natin ng mga dress. So isa to doon sa aking binili. Then pupunan ko pa. Naghahanap pa ako ng iba kasi hindi ko sila binibigyan na ng toys. Uy, kasi dalaga na, naglalaro pa ba yan? Binibigyan ko siya ng mga special dresses guys para kasi pag babae ka, gustong gusto mo yun, diba? So, ayun guys. So, maglilinis na ako. Sila nakabihis na, ako nakabathrobe pa. It's not hot outside. Oh, no, it's hot. It's cold, oy. It's warm. Na-warm ka karon na. Sige guys, balikan ko kayo mamaya. Hi guys! Nakaano ko, nang himasa lang ako guys. Nag-half-bath ba? Hindi ko na binasa yung buhok ko. Nasuot ko pala yung guys. So akala ko hindi siya magkasya sa akin. Nagkasya pala guys. Oh. I have the same size. Oh my god. Same size with Ella. Oh my god. Pero syempre, hindi siya look weight. So ayan, nagkasya siya sa akin. Gusto ko kasi may ano dito. May pasabing, ano yan? Glowing. And then, magtutupi muna ako guys. Ay, mag-ano ko sa closet ko. While my boss is doing the painting. It's about time now. What is that? What's that? The closet. Yeah. How many weeks is it? It's done? No, months. Ang ano ng closet ko ba? Parang ano guys, from all How many weeks is that gone? Like the clothes from Francis? No, that's only for 2 days. Uy, ikaw bitaw mo siya. Over, time is going fast. It feels like months. Ano, yung closet ko, sa lahat ng closet dito sa bahay, yung closet ko, yung pinaka, like a typhoon. Then sa kanila, napaka-organized kasi ako yung nag-ano. Ang akin, hindi. Ano yan? So, kayon, sabi ko sa kanila, it's my self-time now. Sa akin na, sarili ko na naman yung aanuhin ko. So, magsimula tayo sa aking closet. Guys, pakita ko lang sa inyo itsura na ha. Ayan guys, tingnan nyo guys. Doon sa mga ano, madaming nakapasok doon. Hindi na talaga siya magkasya guys. Pero hindi yan mga damit na ano guys. Ayan guys. Dedeng, mura yun siya o ano. Tapos, nagsimula na ako doon. So, let's do it guys. Hi guys! Kaya na ako nakabalik. Nagnap ako kanina. Alam nyo ba, hindi ba ako natapos sa aking closet kaya gitapon ko. Nagluto muna ako ng dinner namin guys. Early dinner to. 1700 na soon. 1644 na. Then, ang luto natin, lahat ng burner occupied. May kalabasa ako dyan. Pakita ko sa inyo. Wait lang, wait. Oh guys. Meron tayong ginataang kalabasa. Meron tayong pasta para sa aking mga special guest. Si Frank kasi matagal-tagal na din sa hindi nakakain ng pasta guys. Tapos meron akong ano, yung ano bang pangalan niya? Means meat yan. Tapos nilagyan ko ng sauce na pepper sauce. And then meron tayong steamed cauliflower. Ito yan guys. So, pakita ko sa inyo. Ito ba guys? Ito na sauce yung ginamit ko. Grabe yung kusina, busy. Natapos na guys ang hallway. It's color white now. Tinanggal na din ni Frank yung mga plastics. Itataod na lang niya yung mga ano sa yung mga kuan guys ba. Ayan, Frank is finishing that part there. Still doing the second time. Yeah. Nag-second coat si Frank. See guys, white na siya guys. What do you think guys? Much better ba ang kulay na to? No? Who agreed on me? White na talaga siya lahat guys. Ang ano na lang, ang living room lang ang orange. But that's fine. It's an art. Francis is there. Francis is there. Hello. Hello. Ella, can you stay here with Francis? Hello. Can you stay here with Francis? Huh? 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 So, ayan. He's in the walker, guys. Walker na yan. Ka-Francine pa yan before. Yeah.
Yan na. Ayan na. Ayan na. Oh, ganda na. White na talaga siya, guys. Miyak si Francis.